Seafood. We'll be gonna section. Grabe, ang lapit. Diba, bukay pa to. Lalaki. Hello. Annyeonghaseyo. Sino magpag-usap? Ano ako, mermaid? Naintindihan mo ako. So, ngayon, dahil andito na ako sa bahay, so, mag-start ang magluto kasi ulam para dinner. Eh, nagsaing na ako. Nung isang araw pa yung sinain namin. Ako kasi, nagsasaing ako nung marami. Eh, yung ano kasi namin, yung rice cooker namin, eh, hindi talaga kasi yan natatanggal sa electric socket. So, ano, mainit pa rin. Ayan. And then, ito nga, nag-iisip ako kung ano bang pwedeng lutuin kasi hindi naman ako experts pagluluto, ano. Eh, pag umaga, yung mga anak ko, nagpa-fried lang ako ng egg, tapos yun, may side dishes, which is kimchi. Ayan, ano na yan sila. Okay na sa kanila. Yung babae ko kasi mahilig talaga ng itlog, kahit araw-arawin ba pa yung itlog. Hayun, may nakita ko sa cabinet ko, so itong mackerel pike, kimchi in Korean. And, ito na lang itong ipapakain ko sa bulilit ko kasi, ano, mas madali siyang lutuin. And lalagyan lang ng radish. Kung sa Pilipinas pa to. Nako. Lalagyan ko lang yan ng malunggay. O, di tapos. Masarap na yung kain. At saka may tuyo, di ba? Ay, ang sarap. Nakakamiss talaga yung mga simpleng mga pagkain sa atin, ano. Pero pag nasa Korea ka na, yung mga tuyo, yung mga sardinas. Nako, ang mahal. Yung nga last time pumunta ako ng ano sa Mart, meron ng saging doon, 3 piraso, pero mahal naman. Ayun. Pero syempre, dahil nga gusto kang kumain kahit pa iisipin mo mahal, bibilhin mo na lang. Ganun talaga ang buhay. Yun na nga eh, yung mga simpleng pagkain na inaayaw-ayawan natin nung nasa Pilipinas pa tayo. Hindi natin nakalayan ano, pag dating natin dito sa ibang bansa, yun pala yung pinakamasarap na kainin. At ang mahal. So, kung iisipin mo, parang, aba, yung mga saging, katulad ng saging pala, oo. Eh, nasa likod lang naman ng bahay namin yun sa probinsya. Eh, pagdating dito, ang mahal na, 3 piraso, magkano na yun? Eh, dahil nga, gusto mo kumain, dahil namimiss na kainin, so, bibili ka na lang kahit yun. And, magluluto na ako. Baka kasi pagdating ng mga bulilit ko, yung ina nila, salita ng salita, no, sa camera, ang ending, wala silang kakainin. So, mamaya, ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung niluto ko kasi hindi na naman pati procedure ipapakita ko. Yung luto na. Ayan. Lalagyan ko lang yan ng kunting tubig. So, isa lang natin for 10 minutes. Tapos na. Masarap na yan. Nakalimutan ko palang ipakisa sa inyo yung niluto ko. Saka ko na lang naalala. Ubus na. So, ano na lang. Maybe next time.
Ayun, ipapakita ko yung mga niluluto ko ng mga Korean food. I'm not good in cooking talaga. I am good in eating. So, hanggang dito na lang muna tayo sa ngayon. And sa iba na hindi pa nag-subscribe, please subscribe to my channel and paki-like na rin kasi marami pa kayong aabangan ng mga video na gagawin ko.